good morning. Oh, Art mayroon handa. Yes, Ah. sir. Go ahead. Siling ko subo balita ni kay siling nga Pebrero galion to 3 pesos kada kilowatt hour gid ang ginpatuman sa mga residential ang residential rate increase ngati pass on charges siling sa sanay ko nga isukot sa mga consumer bilang konsumidor man kag bilang negosyante in effect nanong implikasyon ni Sir Frank. Una-una, dapat ang Sineco i-explain nila kung ining 3 pesos na pass-on charges ng BAL nila, di halin. Generation, transmission, Generation ko no sir. Taxes. We have to break it down para maintindihan ka. Kung di nagaling, because the 3 pesos, 40 katakas. Oo. Oo, damo naman mga coins na. Oo. Correct. So in a way bago lang si Ma'am Malo nag-explicar more on kuan gidi generation charges bala kag ang problema galing kun lantawon ta siya dumaangot munitalan sa mga taxation na ginapatuman sa gobyerno nga hindi kita kaluwas bala kay ti kabalo ka mga generators isang power gabayad man sila buwis kag apektado sa value added tax. Sir Frank mo? No. Kinanglan speak kanila further because ang aton nga kwan generation charges Okay. nakakontrata na. Oo. Nakontrata na inadaan. Yes, may kontrata na. Okay. Subject na siya sa fuel adjustment siguro ba sa piso dollar or sa rates ng fuel. We have to explain it. We have to educate us on this. Para hindi na siya doon lang sa may makigan, no? Oo, hindi ba? Oh, kinanglan di ilag halin sila at generation. May component man ang generation charges, no? And it could move depending sa ila da kontrata na kung magsaka ang peso dollar, masaka man sila. Kung ang ila fuel, diesel, masaka man sila. Kung coal, kung we get somewhere na sa diesel or peso dollar, masaka man sila. They have to explain it properly. Hindi sa generation charge lang. Oo. How much. So they have to explain it. Hindi pwede na. Oo, para ang tao, makaintindi ka na so that eventually, kung mabibing na ang tanan-tanan nga kontrata nila, ang tao na nagapamati, makakuan sila lang pamangkot. Dira, kamo nagkuha, pila ng ilang kuan, na rate, wala labot ng basic cost nila, Ano pa din ang magdugang da, no? Yung ka ma-i-have to educate yung tao. Ikabudlay mo. Pero, Ari... Hindi pesos na, grabe na. Oo, we have to, ask them. Yes, sir. Now, sigurado may explanation gimandugang na siya nga pag-expound ang Sineco in the coming days. Kaya ang publiko kibot sinipagbati nila sa balita mo. Pero, sir, Ario, kay i-kwan ko na lang sa imo, ayon ko lang tiyempo musbong. Kay, subong ang ginaistoryanta and we are ang election time is fast approaching, dali na lang, pila na lang ka adlaw, actually do mga 80 days lang nabilin, sobra. Now, Ario, talking about value added tax, ngano amo giniya under sa train law nga hindi kita pala sir no ay gid sang makasalbarde. Kaya ang value added tax o kung ang sa idalom sang ginatawag naton nga pagpatuman sining train law ti amo na siya kung kaisa ang amo man ang pag ginagamit sa gobyerno nga pagkolekta sa buwis agon makalikom magkita sa pondo. Now kabalo ko sa part sang mga negosyante nga makabulig ka explicar kay ari naman basiwa ginaulat naman magapatuman naman possibly sang increase sa VAT. But sir, when you talk about value-added tax, when you talk about train law, kung negosyante ka o kung sino ka man nga pwede kasukton sining value-added tax, pwede ka na nga hindi ka magbayad, sir? Pwede. Okay. Okay, number one, we talk about value-added tax. You're referring to the 12%. No? Ang hindi na niya pwede bayad kami nga senior citizen. Siyempre kami sa VAT. No? Oo. 20% plus 12% nga hindi, 32%. Okay. Sa bulong naman. Oo, pero kung ubin pa ka nga, tarang ka pang mangita kwarta,
mabayad gagi dugang sa value sa idot ng bakal mo dugang na 12%. Oo, bibilang tax on consumption. Everybody na mag-consume, batable ang inyong bakal. Bayad gagi, so everybody contributes sa corporate sa government to your consumption. Oo, bayad sa biglang 12% mo ba? Value add. Oo. So everybody, why na da? So pass on mo na. Okay. Oo, so insta mo muna. I-pass on na sa tanan nga konsumidor. Okay. Oo. Alin sa fast food chain pakadto sa naglain-lain nga mga negosyo da magbakal ka sang soft drinks, ultimo soft drinks may value added tax. Bayad kagid niya sir, hindi niya kay mambal ka sa tianggi hindi lang ko magdala sa bat da. Hindi pwede. So ang tangent, of course, why is labat, no? Labanan, why mo nag-register sa BIR and everything. Oo. Pero kung register ang imong kompanya sa kuhan, bayad kagid kay nga ang produce ka, ang imo to pinangbakal nga mga raw materials and everything may batman to. Oo, Okay. dugang sa gasto mo. Pag baligya mo, Mm. kung hindi ka mag-support bat, ikaw mabayad kang bat. Oo. Sus Oo. Marusep. Ako, ang kumpanya nga gabaligya, na hindi siya mag-support sa bat, ito siya mabayad siyang bat. O niya, pag report ang iyang na bat report, ang total consumption, sumpitan niya siyang 12%. So, kung wala siya nag-support, siya mabayad. Pero kung hindi ka magbayad gid, halimbawa, may pwede ka ba penalty na, pwede kang priso na? Siya, normally, ang taxes, kinangambayran mo. O, give siya. So, yung tiga patak na siya, may interest, may surcharges na. Tapos niya magbasirahin. I see. Sige. Anyway, ginsugpon ko na malang kay Tido ka may relevant pamla sa issue. Salamat gid Sir Frank kay itingwaan taning at least may bastanting at tiyempo nga ma-explicar gidugang malang parte sining mga charges mo. Salamat gid Sir Frank. May isa lang po idugan. Yes sir, yes sir. Kay mabayad di kita sa atong taxes. No? Kay dala po man ang atong gobyerno panggasto nila para sa infrastruktura at social services. Okay. Subong magadasig ang pag-recover ng ekonomiya ta. Kung ang gobyerno magasto tudo kasi infrastructure ng mag-create trabaho. So, of course, business services, education, balance, the hospital, na yan, no? Oo, pero kung infrastructure that we need to, job generation, improve ng negosyo, may taxes naman sila na on. Okay. No? Oo, kasi pinanglantan niya ng mga taxes para ang gobyerno ibalik naman in the form of Services. expenditures, especially on infrastructure that will improve businesses and social services. This is important na hospital, naton sa education and everything. Sumabayad di kita kay inaayo ang gobyerno nga magasto tudo kay makagasto sa may taxes ng mga kulipon para ang ekonomiya sa magbalik na kay sila ang gobyerno bilang ang may kwarta kay collect na taxes mo in the form of business taxes, real estate taxes, anak na form of fee na bayaran mo. Yes sir. So on that note Sir Frank, salamat gid sa time. Good morning sa imo. Salamat. Yes, sir. Salamat. Tawagin sugpon